grabe. Maraming viewers yun. Marami na rin talaga na wakak sa dati. Pero para niya ngayon, mansyon. Tawag ka ng ano? Tawag yan, night ride. Pipilit na may bintangan. Kasi pilit ka sabi. Hindi si Philip, tahimik yan. Philip lang muna sa ano yan. Ang gawa yung mga ma, yung mga tawa. Apply na ba yun? Napata yan. Dami ka. Ang dami ah. Libo-libo ah. Pahaman pa.